Hi guys, for today's vlog, papakita ko sa inyo how we can quickly replace car key battery kung saan nakikita nyo umilaw na ang key indicator natin sa panel ng ating dashboard. So tara, palitan na agad natin. Here we are at tinanggal muna natin yung ibang nakasabit kasama ng smart entry natin at nakabili na rin tayo ng Energizer battery. Ang stock pala guys is Panasonic CR 2032 3 volts gaya ng sinasabi na rin sa ibang forum. And then una is unlock natin yung smart entry, hilain yung metal key at sa pagtanggal guys pasok ulit natin yung metal key. Sa middle portion is push natin with force downwards at yung cover is going upwards naman yung pag-open at mabilis na lang natin may angat yung cover nya. Mabibili guys yung battery natin sa leading auto supplies. Nabili ko yung akin ng halagang 60 pesos lang, which is 2 pieces na siya. So buksan na natin yung battery at mapapansin mo is may hard plastic cover pa rin yung battery, so kailangan natin gamitan ata ng gunting. Sa pagbubukas guys ng smart entry natin, iwasan natin yung pointed objects kasi maaaring maapektuhan niya yung chips or transponder na nasa loob ng smart entry natin. So iwasan natin gamitan ng ganun. So palitan na natin ng bagong battery which is Energizer, same specs siya, CR 2032 3 volts and medyo matigas lang siya guys pagbalik. Ayan, sumipa pa yung parang lock nya. And then tingnan na lang natin guys kung lapat yung pagbalik natin, and yung mga rubber seals is ayusin na lang ulit natin kasi yung force kanina ng metal key is minsan nagalaw din siya. So ayan, maaari na natin ibalik yung cover nya. And then once makarinig na kayo ng mga tick, ibig sabihin is naglalak na yung cover natin. So ganun lang kabadis guys magpalit ng battery ng smart entry natin at ibalik na natin yung metal key sa loob, and that's it guys. Okay na siyang gamitin. And kung makita nyo pa rin ulit siya guys sa car nyo, sa panel, maaaring yung duplicate nyo ay kailangan na ring palitan. Don't forget to hit like, share, and subscribe.